aking at mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, your boss princess, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto, ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi! Hello po. Good evening sa'yo. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Trixie. Trixie, tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. Ilan taon ka na, Trixie? 26. 26. Ang lupalop ka naman galing, Trixie? Sa Pampanga. Pampanga? Ay, sakto. Kumakanta ako kanina ng Kapampangan song. Gusto mo ba ng konting Oo sample? nga. Oo. Narinig ko nga yun. Narinig mo ako. Ganito. Ojo kaluguran da ka, kalugurang sobra-sobra, pasarada ring mata, pantunan da ka. Ang nanan ng mate ko, gigugod ka ko. Sabi dito, tama na. Okay, sige na nga, tama na to. Simulan na natin to. Trixie, sorry na, nag-intermission pa ako. Baka lang kasi gusto mong marinig yung golden voice ko, diba? Alright, Trixie, ilang taon ka na nga ulit? 26. 36, 26. 26. 26, dinagdagan ko pa, no? Sorry na. Okay, sige. Trixie, 26 from Pampanga. Ano ang top secret mo? Actually, ano pa to eh. Nung last 4 years ago. Kaso, gusto ko lang siyang i-share kasi hindi ko alam kung until now, alam ng ex ko na nag-shit ako sa kanya. Kasi until now, hinahunt pa din ako ng konsensya ko na nagawa ko yun sa kanya. Ayun, kami noon, siguro mga 4 years na kami. Tapos, may mga iba't iba akong lalaki. So, na meaning ka-chat. hindi lang to isang lalaki. Hindi lang siya isang lalaki, siguro mga Oh, so bakit mo natagpuan yung sarili mo na niloloko yung jowa mo at that time? Kasi iniwan niya ako ng walang dahilan. Nakipag-break siya ng walang sinabing dahilan. So, Tapos bumalik siya na hindi sinasabi sa akin kung ano yung dahilan, bakit siya nakipag-break sa akin. okay, i-ano ko lang ha, ilatag ko lang tong mga sinabi mo earlier ha. So, etong ex mo na to, well technically mag-ex na kayo, no? Pero yung etong jowa mo na to, nung time na yon, umalis siya dun sa relationship ninyo nang hindi nagpapaalam sa'yo o nagsabi ng kahit anong dahilan. Tama? Yes. Tapos Exactly. bumalik siya nang hindi pa After rin 1 nag-explain. Yes, oo. Tapos, Tama. kailan ka dun naghanap ng iba? Hindi pa ako doon naghanap. So Ang- nagkabalikan pa muna talaga kayo. Pero, that time na nagbalikan na kami, nagkaka-anxiety na ako. Kasi, parang iniisip ko bakit niya ako iniwan nang hindi niya alam ang dahilan. Wala siyang sinabi sa akin ng dahilan kung bakit. Naghahanap ako ng dahilan sa kanya. Wala siyang masabi. As in, wala talaga. Tapos, after nun na mga ilang months, parang nakikita ko na yung sarili ko na parang wala na. Parang hindi na pala siya yung
nakikita kong lalaki para sa akin. Eh, kasi merong time na parang gusto na nilang ano, kami na, magpakasal na, gano'n, ayun. Ta's dumating dun sa time na ako na yung may ayaw, kasi parang hindi na healthy, kasi hindi ko nakuha yung sagot, bakit niya ako iniwan. So So parang hindi nung ka nakaramdam ng security sa kanya, gano'n. Kasi wala man lang oo, kahit anong paliwanag. oo, walang paliwanag ng kahit ano. So nung parang naramdaman ko na wala ng spark kasi wala naman din akong ano yun, wala naman akong nakuhang sagot sa kanya. Ayun, parang ayun nakapag-cheat ako ng hindi ko naman dapat, ay hindi siya nasa plano ko, Ano yun, ayun. nakahanap ka ba ng comfort sa iba or parang dahil sa pakiramdam na ayaw mo na 'tong taong 'to or parang dahil sa hindi na ito yung taong nakikita mong magiging panghabang buhay mo kaya during the relationship, naghanap ka na ng iba na kahit hindi naman yun yung nasa plano mo, ginawa mo? Tama ba ako ng pagkakagets? Na Actually nakikipag-break na ako sa kanya nun kaso ayaw niyang tanggapin. hmm. Nung ako na yung nakikipag-break ayaw niyang tanggapin, which is siya naman yung unang gumawa nun. Oh, tapos yung sa kanya naman nung una niyang ginawa sa'yo wala siyang dahilan. Tapos ikaw, may binigay ka bang dahilan kung bakit ka ba nakikipaghiwalay sa kanya? Yes, oo, sinabi ko dahil dun sa ginawa niya. So wala ng spark, wala ng love, lahat. Lahat sinabi ko naman sa kanya na wala ng spark, wala ng love, wala na akong nararamdaman dahil dun sa nangyari na nakipag-ano siya, nakipaghiwalay. So ano sa palagay mo yung dapat niyang ginawa nung time na parang bumibitiw ka na dun sa relationship? Ay sorry, ano? Ano sa tingin mo yung dapat ginawa nung ex mo na yun para hindi ka sana bumitiw dun sa relationship? Parang parang wala nang magagawa, eh. Kasi dumating sa point na nagpa-psychologist na ako. Kasi hindi ko na kaya, parang na-depress na ako. Kasi wala akong nakuhang sagot bakit niya lang ako iniwan. So, naputol. Parang wala na. After nun, nung bumalik siya, wala na akong nararamdaman. Ta's nung ako na yung gusto makipag-ano sa kanya, makipag-break, ayaw niya. So, Mhm. parang kahit na ayoko naman mag-cheat, nagawa ko. Ano yun, gusto mo ba nung time na yun na mahuli ka niya para tapusin na niya talaga or wala lang since okay magkarelasyon tayo pero wala na talaga ako within dito sa relationship na 'to, gawin ko na lang kung ano yung palagay kong makapagpapasaya sa'kin. Ano dun yung tumatakbo dun sa isip mo? Yung wala na akong pakialam kahit na mahuli niya ako. Pero at some point na parang puwede niya ako mahuli pero hindi pa rin ako nagpapahuli, Nag-iingat ka pa gano'n. rin, gano'n? Mm, oo. So, paano kayo naghiwalay nitong karelasyon mo na 'to? As in hindi na ako nagparamdam sa kanya, ayun. Pero as in sinabi ko ayoko na talaga after 2 years. Wow! So, nagkaroon pa kayo ng relationship ng 2 taon? Yes, oo. So, paano kayo nagkikita? Like, paano kayo nagde-date nun na parang alam mo na na yung dalawang paa mo wala na dun sa relationship ninyo? Alam naman niya, na parang hindi ko na siya mahal. Siya yung nagpupumilit na parang bigyan ako ng mga coffee, tapos binigyan ako ng singsing, ng kwintas, na alam naman niya na parang ayoko na. So Pero ikaw, nung mga time na ayoko tinatanggap na, mo. hin Tinat ayokong tanggapin, pero iniiwan niya lang. Kasi nung mga time na sinusuyo niya ako, hindi ako umuwi sa bahay. So yung mga family ko sila lang yung nag-e-entertain sa kanya. Hanggang sa ayoko na talaga kasi kasalanan ko, eh, meron din cheating na nagaganap. And this So, time, yung cheating ba na yun ay meron talagang isang tao na nagugustuhan ka na? May ganun na ba nung time na yun? actually wala. Ano lang, chat lang talaga, nakikipag-usap lang, gano'n. And
ayun, until now, it haunts me siyempre, na hindi ko alam kung nalaman niya ba talaga. Kasi wala na kami, so 3 years na. 3 years nang wala Ayun, kayo. oo, May karelasyon ka na ngayon? yes. But it still haunts me yung ano, na yung nagawa ko sa kanya, So na may hindi balak ka niya bang alam. mag-sorry sa kanya, gano'n? Actually gusto ko pero parang ang hirap. May jowa na ba siya ngayon? Yes, alam ko kaka-jowa niya lang. Alam ko kasi ano, masakit sa kanya yung nangyari sa'min. Kasi nga parang gusto niya, gusto ng family niya na magpakasal na kami, gano'n. Kasi parang right age naman na kayo kung kukumputin natin yung age nyo in the past, 'di ba? So parang nasa tamang edad naman na kayo and mukhang matagal-tagal naman na rin kayo sa inyong relasyon. So nagustuhan ka na rin talaga ng family niya. Hmm. Anong kung eto, bibigyan kita ngayon ng pagkakataon na makapagbigay ng mensahe sa kanya. Total, wala talaga kayong closure eh. And sabi mo nga, it haunts you. What you did to this person haunts you up until now. Kahit na alam nyo naman na parang naka-move on na kayo, 'di ba? You have your respective partners. And alam nyo naman siguro din kung ano yung mga nagawa ninyo in the past. Hindi ko lang sure kung ano na nga talaga, kung alam nung other party kung ano yung nagawa nung isa sa inyo dun sa nakaraan. So, I'm giving you this opportunity to give a message dun sa naging ex mo na yun. Ano bang tawagan nyo dati? Ano, loves. Loves. Alright. Sige na, magbigay ka na ng mensahe kay Labs. Go ahead, baka nakikinig siya ngayon. Ano, gusto ko lang magpa-sorry. Kasi alam ko ano, aabot na tayo ng 6 years dapat. Pero, ah, nakipaghiwalay ako. Siguro gusto ko mag-sorry dun sa part na hindi mo alam na nag-cheat ako. Hindi sa hindi yung dahil naglandi lang ako. Siguro, ah, nawala talaga yung spark nung time na iniwan mo lang ako na mag-isa. Gusto ko lang magpa-sorry at sana, balang araw, ah, magkita ulit tayo, mag-usap. Kasi dati kami magbarkada, eh. So, lahat ng mga barkada namin nung naghiwalay kami, wala na, hindi na ako kinausap. Alam ko meron akong mali pero sana mapatawad nila ako, ayun lang. So, anong realization mo ngayon, Trixie? Ano, na actually actually minsan naisip ko, hindi ko alam, eh. Minsan naisip ko kapag ini-stalk ko siya ano, what if hindi ako nakipag-break? I mean, ayoko siya ano, ano bang tawag dun? Ayoko siya maging asawa. Pero Mhm. minsan nasasagi lang sa isip ko na, what if hindi ako nakipag-break? What if hindi ko ginawa yun? Mahal mo ba yung partner mo ngayon? Yes, oo. Pero Nakikita ano mo ba lang, siya in the future na ito na yung magiging asawa mo? yes, actually, oo. Maybe dahil nga yung hinuhont ka nga nung pagkakamaling nagawa mo. Siguro nga, kasi minsan 'pag may nakikita akong mga pictures niya, parang ang sakit, di ko na siya mahal, pero parang ang sakit lang Mhm. na, oo nga 'no, nakagawa ako ng mali dito sa tao na 'to, Mhm. na nag-break kami na hindi man niya alam na nakapag-cheat ako. Mhm. At ang maganda dun sa realization mo is that sorry ka up until now dun sa ginawa mo, 'di ba? May iba 'pag nagkamali na sila o kaya nag-cheat sila, 'di ba? Parang wala na akong pake, 'di ba? Hindi na ako magso-sorry sa nangyari na ang nangyari, parang gano'n. Ikaw Oo, meron ka pang ganyan? tsaka konti lang kasi ng mga taong alam nito. Parang gusto ko lang na ano, gusto kong kahit na sa mga nakakarinig diyan, sa mga nanonood, ayan, gusto ko lang malaman nila. At least ano, kahit sa loob ko maano ako, mawala yung bigat na nararamdaman ko na nagawa ko dun sa isang tao. Mhm. Ang hirap din 'pag ikaw lang mag-isa nagdadala niyan 'no? Sobra. And thank you for Tsaka trusting this oo, program, ha? yeah. Ayun, wala, gusto ko lang share kahit na matagal na. Kasi Mhm. gusto ko
ayun, mabunutan ng tinik Mhm. yung sa nagawa ko in the past. Alam ng partner mo 'yan sa kasalukuyan? Actually, nung una hindi ko sinabi sa kanya. Kasi takot ako ma-judge. Pero nung na-realize ko yung mali dun sa relationship namin nung ex ko, na wala kaming communication, better communication, dun ko na-realize na dapat pala sabihin ko sa kanya. So lahat ng mga ginawa ko na mali in my past, alam lahat ng present ko ngayon. That's nice. Okay 'yun. Galing. Anyway, thank you so much, Trixie, sa pagtawag mo sa programang ito. Sana yung mga nakikinig ngayon na nagkaroon din ng pagkakamali dun sa naging partner nila or parang hindi na nila nasabi yung totoo dun sa naging partner nila. Eh, matuto na lang din dun sa mga nangyari sa nakaraan. Nang sa gayon, maging better partner sila dun sa kasalukuyan nila. So, thank you so much, Rexy, for sharing your top secret. Thank you for trusting this program. Mabuhay ka hanggat gusto mo. At sana, sa altar na ang ending ninyo ng kinakasama mo ngayon. Thank you po, DJ Rocky. Thank you. Bye. God bless. Bye. May mga ibang tao kasi na hindi nila wala silang marinig na explanation. Kailangan nila ng verbal reason to validate what they felt. Pag hindi mo binigyan yung tao ng rason, bakit mo siya iniwan, it will consume her eh. It will give her anxiety. It will give that person worries. And that person will feel that he or she is not secured dun sa relationship na meron siya with you. Tapos bigla kang babalik without any reason. Sana kahit papaano yung parang napagod ako, yung mga ganun. Or parang na-tempt ako, ganyan. Or minsan, pwede ring alam natin yung dahilan, pero ayaw tanggapin ng pagkatao natin. Or pwede rin namang ang dami na nating conclusion sa head natin, tapos yun yung mga bagay na gusto nating marinig mula dun sa tao, pero hindi natin narinig. So ngayon, hindi natin na-prove sa sarili natin na tama tayo. So pwede rin ganun. Pero ang mahalaga dito para maintindihan natin lalo yung sarili natin, kailangan talaga ng oras, kailangan talaga ng panahon na maipagkakaloob mo sa sarili mo. Kung pwede nga, kung talagang hindi mo nakayanin, yun nga, seek medical help or seek a help from an expert pagdating sa mental health. Katulad nung ginawa nung ating sender. Or caller pala, hindi pala sender. At madalas yung mga nangyari sa nakaraan natin, na alam nating one way or another nagkamali tayo. Hanggang ngayon dala-dala pa rin natin. Bakit? Kasi alam natin hindi tayo naging patas. O kahit sabihin na natin na nagkamali rin naman yung isa, pero alam pa rin natin na hindi natin yung pagkatao eh. Gets mo? Pag alam mong labag sa kalooban mo na ginawa mo yung isang bagay na yun, it will haunt you. Kasi hindi mo nga siya pagkatao, but then you did it. Dahil, yun nga, parang hindi ka makaramdam ng security, hindi ka makaramdam ng mga kung ano-ano mong dapat maramdaman, or parang hinanap mo na sa iba yung kaligayahan, or basta nag-explore ka lang. Kasi gusto mong malibang. Nabubore ka na. And so on. Tapos babalik ka dun sa sarili mo. Okay ba yung ginawa ko? Pero alam mo hindi. At the end of the day, hindi ka pa rin talaga tunay na masaya.
Kasi again, hindi mo nga pagkatao yun. Wala yun sa moral values mo eh. Kaya nakukonsensya ka. Kaya napapaisip ka, what if I did the right thing? Okay pa rin kaya kami ngayon? Masaya pa rin ba kami ngayon? May ganun. Mag-iisip ka lang ng ganun, pero since masaya ka na ngayon, hanggang doon lang yun. At wala ka nang ibang dapat gustuhin na makasama habang buhay, kundi yung partner mo ngayon. Kasi kung nag-iisip ka pa rin at patuloy mo na naiisip na, what if okay pa rin kami ng ex ko? What if hindi ko yung ginawa sa kanya? May pamilya na pa rin kaya kami ngayon? Tapos kapag tatanungin mo yung sarili mo, gusto ko ba magkaroon ng pamilya kasama nitong tao? Eh, ayaw mo naman. So, bakit ka magpapahatak doon sa nakaraan? Kung kaya mo namang mabuhay na sa kasalukuyan. Matuto doon sa nakaraan, pero hahakbang na paharap. Moving forward. Learning the lessons in the past. And sharing the wisdom that you've learned from your experience. Ganda no? Pero alam mo kung may pagkakataon kayong magbigay ng sorry sa taong nagawa nyo ng mali, feeling ko gawin nyo pa rin. Ako yung ex ko dati, sorry yun sa akin. Nagkaroon kami ng final closure. Tapos sabi ko sa kanya, bibigyan kita ng libro ko nung Rocky Secret Files. Nandun yung kwento natin. Nakalagay dun yung kwento natin na, I was once engaged. Nandun yung letter ko sa'yo. Ginanong ko. Tapos ayun, parang natatawa lang kami. Nagkapatawaran kami. O diba, nag-overshare na naman ako ngayong gabi. Total, tayo na lang naman yung magkausap ngayong gabi. So yun na nga. Nag-sorry siya sa akin. Nag-sorry din ako sa kanya. And minsan kailangan yung panahon na yun na parang akala mo dapat mag-usap kayo right after the breakup. Or parang akala mo pag sinabing hiwalay na kayo, tapos na yun. Makaka-move on ka na. Pero hindi eh. Kahit pa lumipas yung ilang taon, nandun pa rin yung bubog nung nakaraan. And every day, kailangan conscious yung effort mo to heal. So, yung nangyaring closure sa amin ng ex ko, na nagsorry siya sa akin, nagsorry ako sa kanya, yung time na hindi kami nagkikita o yung time na hiwalay na kami, we use that to reflect dun sa mga bagay-bagay na nangyari sa nakaraan namin, dun sa relationship namin. So, sinabi ko sa niya, sorry kasi I wasn't giving so much time. Admittedly, tapos nag-sorry siya because he did something na naging reason din of our breakup. So, parehas kaming may naging mali dun sa relationship namin. And that kind of act na nag-admit kami sa isa't isa na parehas kaming may mali at hindi lang yung isang tao may mali. I think it's a brave act. It's a brave act na magagawa ng dalawang taong naghiwalay na o maghihiwalay na. O dalawang taong dating nagmahalan tapos wala ng pagmamahal or hindi na kailangan iusad yung relasyon. And then, pag nasabi nyo yun, yung salitang sorry or patawad, kasi nagkamali din ako, pasensya ka na. You'll feel so light na parang kahit i-joke mo na lang yung nangyari sa inyong dalawa, okay lang. Na parang pagbalikan ninyo yung nakaraan, parang hindi na siya masakit. Yung bubog parang wala na ron. Nadaspan na, nailagay na sa sako. Kinolekta na ng basurero. At hindi mo na natatapakan yung bubog na yun. Gets mo?
Pag hindi ka nagpapatawad, pakiramdam ko, para siyang nabasag na baso. Tapos, akala mo, healed ka na pag hindi mo na siya kinausap. Pero yung totoo, nakatapak ka dun sa mga, natatapakan mo pausad, kunwari, yung bubog ng baso. Nandun ka pa rin pala dun sa area na yun. Kala mo nausad ka pero hindi, nasasaktan ka rin. Pero nung nagpatawad ka, parang nalinis bigla yun, yung sahig. Tapos yun, natapon na. Ganun. Ang sarap diba ng pagpapatawad? Ang sarap ng paghingi ng tawad. Hindi lang yung pagtuwad, ha? Ibang sarap yun, guys. Charot with harot. Anyway, kabisyo, bukas ulit magsama-sama tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, wait lang. Nag-reply! Oh my gosh. Okay, basahin ko lang to ah. This is for the caller earlier. May nag-reply. Yung lalaki, si Loves, nag-reply, yung ex. Hi DJ Rocky. Pwede ba ako magpasabay ng sorry on air dun sa ex-girlfriend ko before? Okay, wait lang. Biglang may tumatawag. Sandali lang, babasahin ko lang. Tama ba? Ito din siya, diba? Okay. Binanggit yung pangalan but I don't wanna mention the name. And even nagkaroon ng chance na bigla kaming nagkita na nag-work siya, is hindi ko nagawang mag-sorry since wala kaming proper closure. I just really wanna say sorry. At alam kong kahit both ends my partner na, I just really wanna say sorry for everything. And I'm hoping to have a proper closure in the future since matagal na din po yung naging pagsasama namin. I know both ends may mali, but really, I just wanna say sorry. And hoping to have a proper closure with her. Oh. Ikaw ba talaga to? I mean, ito ba talaga yung ex? Hindi ako sure ah. Baka binasa ko lang, nagpasabay lang siya talaga ng sorry. Hindi naman pala talaga to yung ex nung caller. Si Trisha. Pilingero lang pala ako. Nag-assume lang pala ako. Nag-judge lang ako. Sige na, bahala na kayo mag-isip dyan. But anyway, kung sakaling ikaw to at yung kaninang tumawag ng Loves, ikaw yon yung tinutukoy ni Trixie. Sige, ako bahala mag-set up ng inyong pagkakapatawaran. Okay? Ayan na, nagre-reply. Sandali lang. Tapusin na natin itong programa to. Baka mamaya pa kayo, mag-overthink kayo. Sandali lang. Ayan na, nagre-reply. Typing. Sandali lang, guys. Bigyan niyo pa ako ng konting oras. Nagtatype lang siya. Nagsasabay lang. Nagpapasabay lang. Okay. Ay, hindi daw siya yung ex. Asumera pala ako. Sorry na, ito naman kasi masyado ka. Hindi mo naman kasi pinangalanan. Nakala ko ikaw eh. Alam mo naman yung mga mata ko, ang bilis ng mata ko. Tapos hindi ko naman masyado na Di ka naman nagbigay ng enough information. O sige na, thank you so much. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.